Haka-approve lang po na limited pilot face-to-face -face classes. opisyal nang inanunsyo kahapon na pinahihintulutan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsasagawa ng limitadong face-to-face -face classes sa mga paaralan na nasa low-risk areas. Daan din umano ito para masolusyonan ang problema sa mental health ng mga estudyante dulot ng online class. Na kinakailangan na natin mag-pilot ng face-to-face dahil ito po hindi lang issue ng... Uh, edukasyon, issue na rin po ito ng health, mental health ng ating mga kabataan at issue na rin po ito ng ekonomiya kasi baka meron tayong henerasyon na mawala no dahil wala po tayong face to face no. At ang sabi naman ni presidente man ako tutul jan basta gagawin lang natin sa mga lugar na uh, mababa ang COVID magulang at ng LGUs at susunod siyempre sa safety protocol. Maaari nang isagawa ang limitadong face-to-face -face sa hindi hihigit sa isang daang mga pampublikong paaralan at dalawampung mga pribadong paaralan sa bansa. Subalit hindi kasama sa talaan ng DepEd ang mga paaralan sa lungsod ng Puerto Princesa at Palawan. Sa ipinadalang mensahe ng Information Officer mula sa Palawan Schools Division Office, nasa 181 na paaralan sa Palawan, kabilang ang mga nasa island at mainland schools, ang inirekomenda ng Palawan SDO na mapabilang sa pilot implementation. Pero wala umano sa mga ito ang naaprubahan ng DepEd. Gayon din, pitong elementary schools at tatlong secondary schools ang ipinasari ng DepEd Puerto Princesa para sa pilot implementation, pero wala rin umano sa mga ito ang naaprubahan. Ibig sabihin, magpapatuloy ang pagsasagawa ng blended learning modalities sa lahat ng paaralan sa lungsod at lalawigan ng Palawan. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pagtanggap ng DepEd ng mga mag-aaral na nais mag-enroll sa kabila ng pagsisimula ng klase nitong Setyembre at 13. Magtatagal naman ang enrollment hanggang sa katapusan ng buwan. Cristel Dorado, Alpha News, Philippines.